Sound check tayo ng Saturn. Saturn Black Edition. Sealed bearing siya. Pwede siyang through axle, pwedeng quick release. Meron siyang adapter kit dito. So sound check natin. Ang Saturn pala ay 6 pawls, 8 to 11 speed yung kaya nung prehab niya. Ito yung sound check niya. Ayan. Bali 6 pawls siya. Buksan natin para makita nyo. Ayan. Hilahin mo lang siya. Tapos tignan natin kung ilang pawls. So basang basa pa siya. Ibig sabihin pagka natuyo pa siya, mas lalakas pa. 1, 2, 3, 4, 5, 6 pawls siya. 6 teeth din. Ayan. Ito yung prehab niya. So balik natin ulit. Ayan. Medyo malakas siya, parang 8 pawls na yung tunog niya. Ayan. Right. 3.8 lang to, mga master. Thank you.